Magandang araw Pilipinas, ito ulit ang inyong lingkod Mike Padua at nandito ulit tayo sa ating latest update sa bagyong si Oking. Ito po ay para sa ngayong araw na ito ng Biyernes, Pebrero 19, 2021 at itong Tagalog version ay pinilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Punta na natin ngayon ang update, ito ang latest animation, okay? Yung fast animation ng bagyong ito. So, kasalukuyan, itong bagyo nito ay nagsisimula na pong mag-accelerate patungo sa general direction po ng northeastern Mindanao. For the past 24 hours, ito po ay quasi-stationary po dito sa may southern part ng Philippine Sea. But sa mga oras na ito ay nagsimula na po siyang tumahak pa westward. So, nandito na po siya sa longitude 130 degrees east. At inaasahan po ito ay posibleng maglandfall dito sa may Surigao provinces, sa may northern Caraga, sometime Sunday morning or Sunday afternoon. Depende po sa kanyang speed. Pag bumilis po yung takbo niya, baka Sunday early morning or Saturday evening. So, yan po ang pagbabago ng weather system na ito. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, kita po natin na may malakas po na yung surge ng amihan sa buong parte po ng Pilipinas except po itong area po ng Mindanao na nasa influence pa rin ng trough o yung rain bands ng bagyong ito na kasalukuyan nakaka-apekto na yun sa may silangan bahagi po ng Mindanao. Kaya may mga storm signals po na yun dito na nakataas. Refer na lang po kayo sa Pag-asa sa latest update ng mga wind signal. At nandito na yung bagyo, medyo nasisira ang bahagya ang kanyang sirkulasyon dahil po sa labig ng amihan. Pumapasok po sa kanyang sirkulasyon. But still, it will bring lots of rainfall. Bibigay po ito ng grabing ulan sa malaking bahagi po ng Hilaga at Silangang Mindanao. Ganyan din po sa Kabisayaan yung weekend hanggang Monday. So, yan po ang hanging amihan. Medyo malakas po na yun. At kung titingnan natin yung ating storm track kaninang umaga, so yan po ang kanyang tinatahak po niya. For the past 24 hours, medyo mabagal. But inaasahan po ito mag-accelerate within the next 24 to 48 hours. So sa loob ng 2 araw. At posibleng mag-landfall po dito sa may Surigao provinces. Sometime kung bumilis po siya, Saturday evening or Sunday morning or Sunday afternoon. So, dyan po siya magla-landfall. So, posible pa pong lumakas po ito hanggang 95 kph yung kanyang lakas. So, antabayan po natin ang latest itong bagyong ito. Hindi natin alisin ang possibility na magiging typhoon po siya since nasa mainit pa rin po siyang dagat na dumadaan. At itong bagyong ito ay pag landfall po sa may northeastern Mindanao ay lalabas po yan sa Bohol Sea. Afternoon po ng Sunday or morning ng Sunday, depende sa speed niya. At magla-landfall po yan sa may southern Cebu, central Negros, at around 2 a.m. po ng Monday, February 22, nasa vicinity po siya ng Guimaras, o sa may southern Guimaras. At expect po, ang hangin dito ay nasa 60 to 85 kph, dahil po sa pagiging tropical storm status niya. And then, tatahak po siya sa may Pamalican at Amanpulo, pagdating po ng hapon ng Monday at early morning ng Tuesday ay dadaan po siya between northern Palawan and Calamian Group of Islands. And on early Wednesday, on its way na po siya palabas sa Philippine Area of Responsibility. So itong track na ito, especially itong day 3, okay? Day 3 to day 5 ay magbabago pa po yan. So, mamaya baka may pagbabago na naman yung kanyang track. So, bukas malalaman ninyo kung ano magiging update dito po sa ating YouTube channel. At kung titingnan natin na yun, ang latest po ng lahat ng tracks galing sa iba't ibang Asian agencies. So, yan po. Kitang-kita po na lahat po nag-agree na tatahak po siya ng northeastern Mindanao at Kabisayaan. Ang mga northern component po ng track niya ay kasama dyan ang Pag-asa, Japan, while ang JTWC dito sa may kalagitnaan po ng Kabisayaan. Tayo po sa Typhoon 2000 ay dito po dadaan sa may southern part ng Cebu at Negros. But magbabago pa po ang ating forecast dahil po every 6 hours o 12 hours ay nag-change po ang mga forecast models, okay? Yung mga tracks ng bagyo. Ito naman po yung mga tracks galing po sa mga computer models. So, nakita po natin itong
isang model na ito, which is UK Met. Dadahan po malapit sa Catanduanes. Wala na po ito. Hindi natin papansinin ito. Dahil po malakas po yung amihan. So, ito yung medyo near to reality na dyan po siya tatahak sa may northeast ng Mindanao at Kabisayaan. Yung American model na dati nandito, yung kanyang track ay umakyat na po. So, mataas ang probability na yon na nasa 50% na dadaan po siya ng Central Visayas, okay, and Western Visayas na yung darating na late Sunday or early morning ng Monday. At kung tingnan natin yung ating multi-model diagnostic comparison, ito po yung wind intensity model forecast, ay mananatili po siya in between 75 to 110 kilometers per hour ang kanyang lakas within the next 2 to 3 days bago po siya tuloy-tuloy ng hihina. Okay, so medyo may kalakasan din itong bagyong ito, although hindi naman po masyadong damaging yung hangin. But magkakasira na po ito ng mga banana plantations, yung mga mahihinang structures. Dahil po, pwede umabot po ng 100 kph yung kanyang gustiness. Pero yung ulan ang medyo problema natin dahil po pwede umabot po ng 300 mm ang 24-hour rainfall sa Kabisayaan ng weekend, particularly sa linggo. Okay? So, tataas pa rin po yung wind shear. Ito po yung makakasira sa system. But, on February 21 hanggang 22 ay babagsak po yung wind shear. So, baka hindi masyadong masisira. Kung masisira ng bagya, baka ma-maintain niya ang lakas niya as a tropical storm, o minimal tropical storm, habang tumatawid ng Visayas dahil po bababa daw ang wind shear, lalo na po sa darating linggo. Okay? So, yan po ang antabayan natin. Ito po yung ating heat content, oceanic heat content, na kung saan madaan pa rin po ang bagyong ito sa medyo mainit na karagatan. So, lalakas pa po itong tropical storm na ito. But binabantay po natin kung yung lamig ng amihan ay makakatulong po sa pagsira ng kanyang sirkulasyon, mabuti po yan. Pero medyo mainit po ang karagatan ng Pacific Ocean, ano po sa may Philippine Sea. Ito po yung forecast for the next 24 hours. Na yung araw na ito ay nasan po yung mga moderate to heavy rainfall sa may eastern Mindanao. But for the next 3 days po hanggang linggo, yan po, meron po tayong mga intense or extreme rainfall sa may northern at eastern Mindanao, eastern Visayas, dito rin po sa may central at western Visayas. So, inaasahan po mga malalakas na ulan dyan. At gayon din po ang Kabikulan dahil nasa may edge po tayo ng sirkulasyon niya. And possible po yung amihan at easterlies ng side ng bagyo ay magbibigay po ng mga pag-ulan din dito po sa Region Bicol. Mga moderate to heavy rainfall. And for the next 5 days po, affected din po ang eastern sections ng Luzon. Habang ito po ay mag-exit dito sa may West Philippine Sea. So, expect po natin na it will be a rain event simula po late Saturday hanggang Monday morning dito po sa malaking bahagi po ng Kabisayaan at northern at eastern Mindanao. Ganyan din po sa Kabikulan ay hindi tayo salbado o hindi tayo safe sa pwedeng ibigay na ulan nitong tropical storm na ito. Kasama din po ang pag-ibayo niya ng hanging amihan. At bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating CraftSat. Walang pagbabago. Ayan po ang amihan sa malaking bahagi ng ating bansa. Trough po ng bagyo dito sa may Mindanao. At yung kanyang sirkulasyon ay nakaka-apekto na po sa may eastern Mindanao. Nakakabit po ang isang tail end or shear line ng frontal system dito po sa bagyong si Auring. So, tingnan natin na yun ang weather station po dito sa Naga. Ito po ang weather station na naka-host po dyan sa Naga White fire station. At kitang-kita po natin na ang average wind speed na yun nasa 15 km per hour as of 3 o'clock. At kanina umabot po ng 22 kph. Yung gustiness po ay umabot po ng 61 kph. Okay? Tropical storms force winds. Kanina po yan. O gale force winds. Yung kanyang hangin. Kaninang mga alas 8 ng umaga. At generally, ang hangin ay galing sa northeast and ang humidity ay medyo mababa pa, but inaasahan po itong tataas habang lumalapit po ang weather system na si Auring. Ang temperature natin ay medyo presko po, nasa 28
to as low as 26 right now. 26 na yun, pero pwede bumaba po sa 22 na yung gabi. So, medyo malamig po ang ating panahon dahil Pebrero pa rin sa mga panahon na ito. At yung ating barometer ay umakyat po ng 1,017 hectopascals dahil po may high pressure sa may taas natin. At ngayong hapon ay bumaba po sa 1,014. Pero aakyat ulit yan ngayong gabi dahil po sa diurnal flow ng atmospheric pressure. So, may diurnal process po yan, up and down ng atmospheric pressure. Okay, so far yan po ang ating latest na yung hapon na ito. At babalik ulit tayo bukas para ibigay sa inyo ang latest sa bagyong si Oking. So, mag-ingat po tayo mga kababayan natin sa may Visayas at northeastern and northern Mindanao sa possible na epekto nitong bagyo ito. At dito rin sa Kabikulan, may mga ulan po at malalaking alon dahil po sa amihan. At yung northern or eastern edge ng sirkulasyon ng bagyong si Oking, pwede magbigay po ng mga ulan dito sa Kabikulan ngayong darating pong weekend, lalo na sa Sabado at Linggo and through Monday. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weatherwiser, hashtag TyphoonWiser, at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa ating channel.